Kapag sinasabing February, ito ay buwan ng mga bulaklak, pagbibigay ng chocolate at mga salitang I love you. Pero tanong natin ngayon, ano ba talaga ang tunay na pag-ibig? Sa mundo ng love ay madalas based sa emosyon, masaya ngayon, mawawala bukas. Kapag may kilig, may love. Kapag may sakit, sumusuko agad. Ngunit ang pag-ibig na itinuturo ng Diyos ay iba. Sabi sa 1 Corinthians chapter 13 and verse 4 to 5, ang pag-ibig ay matiisin at mabait, hindi nainggit, hindi nagyayabang at hindi makasarili. Ibig sabihin ang tunay na love ay hindi lang nararamdaman. Pinipili sa araw-araw na masaya at mas lalong pinipili sa araw ng mahirap. Ngayong February, hindi lang ito tungkol sa romantic love. Ito ay tungkol sa pag-ibig, marunong umunawa, magpatawad at mananatili kahit walang kapalit. At higit sa lahat, pinakadakilang halimbawa ng pag-ibig ay hindi nagmula sa tao, kundi sa Diyos. Sabi sa John chapter 3 and verse 16, sapagkat gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan, binibigay niya ang kanyang bugtong na anak. Isang pag-ibig na nagsakripisyo, isang pag-ibig na hindi bumibitaw, isang pag-ibig na hanggang ngayon inaalok pa rin sa atin. Kaya ngayong February, ang tanong ay hindi lang sino ang mahal mo, kundi paano ka magmahal.